ay kaarawan ng aking pinakamabait na kaibigan. Kahit prangka siya, marami akong naririnig na, uy, ganito siya, prangka. Pero, kahit ganyan yan, kahit prangka siya, love na love ko yan. Kasi totoo siya. Hindi siya katulad ng iba dyan na yung magandang magsalita, pero pagtalikod mo, iba na yung ano, basta yun na yun. Nakilala ko si Waray, si Waray Maldita, o ano ba yung tawag sa kanya. Childhood friend ko talaga siya. Isa lang yung kalye namin, pero malayo ako sa kanya, malayo yung bahay namin. Pero yung school namin, isa lang din. Tsaka yung kapatid niya, yung ate niya, tsaka yung kuya ko, classmates sila since grade 1 to 6. Tsaka iba talaga si Waray kasi malayo pa yan. Pag nakita mo siya, ang ngiti niyan hanggang tenga. Kaya nga, love na love ko yan. Hindi man kami palaging nag-uusap, tsaka hindi man kami nagkikita. Alam ko na yung friend pa rin, may friendship pa rin. Tsaka malayo din siya, nasa Japan, tas ako dito sa Malaysia, pero yung connection nandyan talaga. Tsaka basta yung gusto mo sa isang friendship nasa kanya, prangka, totoo, tsaka mapagmahal. So, Inday Waray Maldita with a heart, happy birthday. Isa lang yung wish ko, yung good health. And alam ko kasi na high-tech ang schedule mo, kaya bigyan ka ni Lord na good health palagi, and then sa pamilya mo, especially kay Junjun pala. Tsaka wala na akong ibang nasabi kasi blessed ka naman. Blessed ka sa pamilya mo kasi nga giver ka rin, mapagbigay ka rin sa pamilya mo, kaya you're so blessed. So, Inday Waray, happy birthday. Thank you at naging kaibigan kita, nakilala kita since bata pa tayo. Yun. Bye! Hi, Sister Grace. Happy birthday. My wish on your birthday is more birthdays to come, more blessings, and good health as well with your family. Ayan, sana happy ka kasi birthday mo. Yay! Sana party na yan. Let's do party. Kampay! Ayan, Sisi, pagpatuloy mo lang yung pagiging mabuting ina mo, mabuting kaibigan, mabuting sisi. Yan, ikaw yung nagpapayo sa akin dati sa mga problema ko, sa mga kauihan ko, diba? Kauihan sa buhay, ikaw yung tagapayo. And thankful ako kasi nakilala kita kahit hindi pa tayo nagkikita personal, sobrang bait. Ayan, at sana happy lang, walang sad, para iwas rin cause tayo. Basta mga Bisaya ba mga guwapo. Ayan. Totoo ba ka lang, Sisi?
Yan. Happy birthday and more blessings and birthdays to come in your life. Yan lang. Mwah. Bye-bye.